Maraming motor ngayon sa marketplace. Diyan ang Mio Sporty, Soul, Gravis at ang Aerox. Pero may isang motorcycle company na talagang kakaiba yung kanyang motor. Ito ang SYM Symphony 200. Let's go! Kung bago ka lang sa ating channel, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo yung notification bell para updated ka sa ating mga video uploads dito sa channel. Start na natin. Dito muna tayo sa special features itong Symphony 200. Meron na itong USB port. Maganda na yung headlight position, LED na rin yan mga paps. Nakatago yung kanyang gulay hook. At syempre, dual shock version itong motor na ito. Stiff na stiff. Ito naman ang specification, power system at electric system na nakalap ng PH MotorcycleTv. Makikita natin sa motor na ito ng mga paps, ang kanyang speedometer ay semi-digital analog na. At ito ang mga color variant nitong Symphony 200 na available ngayon. So hanggang dun na lamang mga paps at mga mamsis. Kung nagustuhan mo yung video, like, share, and subscribe. Yun lang ang 3 minuto. Ciao!